Black Obsidian, proteksyon sa masamang elemento upang iwasan mapaglaruan ng mga di nakikitang nilalang na nagdudulot ng pagiging tuliro ng biktima. Na tila ito ay may kasama o may kausap na tanging target lang nito ang nakakakita. Nakatutulong ang Black Obsidian upang iwasan ng mga lamanlupa, engkanto, kapre, duwende na alaga ng kaliwa, mapanakit at mapaglaro ng isipan at kumukuha ng mga mortal na tao. Ang Black Obsidian ay magandang proteksyon sa lahat. Iwas sanib, iwas sa mga kaaway, iwas sa mga anumang uri ng disgrasya. Dragon Piaw. Maganda ang Dragon Piaw sa negosyo. Nag-a-attract ng pera upang tuloy-tuloy ang daloy ng positibong enerhiya. Nagdadala ng swerte sa may tangan nito kahit anumang anyo, kwintas man o bracelet.